Good morning mga karasta, welcome back to my channel. Today, punta tayo ng Apollo sa may Liloan. So kung ready ka na, tara, let's go! So mga karastan, dito tayo ngayon sa Kansaga Bridge. So ang ruta namin ngayon, galing kami ng ng Imos. Doon kami nakita ni Bridge. Si Bridge pala naulan na konti. Tapos ganun pa rin, Mabolo, Mandawi, tapos Lasyon. Yan. Ganda ng view mga karasta. Yan ang pangtanggal pagod. So time checks dami nun time check 6:52. Bali, 5:45 ako umalis sa amin. So, chill ride lang to mga karasta. Bali, pangalawang beses ko na to dito. Bali, respect lang to mga karasta. Nung nakaraan, dalawa pa rin kami ni Brit. Hanggang ngayon, yung iba hindi nakasama. Si busy, may ginagawa ba? Ayun may paahon kunti sa may unahan. So Sabado ngayon, so expect tayo na madaming bikers ngayon, kaming nagbabike. Tapos i-check din natin yung Apollo kung kumusta na siya, kung ayos lang ba pagkatapos ng audit. Sa tayo, konsolasyon pa tayo. Pero sunod nito konsolasyon is Liloan na. Sa Tayod pa rin, doon pa rin bili ko sa kanan. Other words, just hold my hand. Other words, andyan na yung Kapulay Market. Diyan na tayo kakanan. Yun, may kunting paahon doon. Yun kauno na. Mauna ni.
Yan, simula na ng ahon. Laban lang bay. Laban mitrol. Ay grol day today. Kat. Pwede ignaog ba sinay? Ako nagkape diha ba? Ignaog. Ana tindahan? Murag. Igo ta brownie ha. Lagi. Gukod si kuan katong si Win ba? Mo gito siya gigukod yun. Lagi. Mo to pagkuan. Sa ako ang gi wala ra. Naras kilid. Lagi. Hangat amor. Wah. Tahili sa hamba ba? Isa na ko din muna eh. Tingagi. Oh. Bak. Ha? Ay wala ra, kapalit na ko.
Ayos din sa Apollo kasi may konting trail din ba na nadadaanan. Yuhu! Ganun pa rin pala, parang walang nagbago sa bagay. Isang buwang mahigit na rin mula nung audit. Sa Apollo na tayo. Grabe yung view. Talagang 360 yan. Sa kabila, kanan sa dagat. Tapos sa kabila, bukid. Ikot-ikot muna ako dito. Sarap ng view eh. Uwian na mga karasta. Thanks for watching. Please don't forget to like, share, comment, and subscribe. Thank you.